Lapad, lapla. Long range. Uy. Isang magandang umaga mga kabisayang kap. Dito naman tayo sa dati nating spot sa gitnang bukid po. May mga kasama tayo ngayon guys, si paring Marlon. Yun, nakahuli na ng isang karpa. Tsaka siyempre ang ating partner na si paring Vic. Doon sa dati niyang pwesto guys. Standing position sila ron. Tayo dito tayo sa medyo mababa ng konti. Long range lang oh. Uy, inabot kaya? Hindi inabot. Malaki na yan pare. Sa wakas na dali yung dalaga. Buena mano. Ito guys oh. Buena mano, haba yung nadali oh. Dalag, laki pa naman. Sa pool kaya yun. Oo. Dali nga. Ay nako. Dali nga. Malaki pala. Malaki. Ah. 4 fingers na rin pala to guys oh. Oh. Natiyan lang ah. Ha. Natiyan. Yun, pumutok na naman. Naka 1 point tayo. Yun. Asintado na naman si paring Marlon ah. Malaki oh. Yun. 5 fingers na rin yun ah. Malnoris. Payat ba? Ay oh. Pinjo payat lang no. Abanti tayo ng konti. Matibay naman yata tong sanga na to eh. Lapit tayo ng konti guys para masipatan natin ang gusto. Targetin na natin yung malayo na yun. Uy, binulabog. Meron malayo lang oh. Kapul kaya. Sapul pala eh. Sapul kasama yung kangkong. Yun. Malaki ito ah. Ay. Yun. Malaki guys oh. Pulahan. Nadali. Oh. 4 fingers. Laki na rin. Yun oh. Yun. Uy. Sumiplad. Sumimplang yung balak. Ay, tumama pala eh. Tumama.
Uy! Ay, naktanggal. Sumabit sa ano? Sa tikay. Sayang, laki pa naman nun. Halos plapla na rin yun ah. Susumbong na yun. Sayang. Ay, patay. Laglag yung ano ko, panundot. Nalaglagan tayo ng panundot. Kaya pala tumalon eh. Naglubog yan, pagputok ko eh. Ay, paring Marlon, dami na rin hinuli ah. 4 na piraso, ay 5. Sayang yun. Nagulat lang kaya tumalon siguro. Hindi, palubog lang kasi nung pinutok ko eh. Ayun. Kairam tayo ng pandot. Tamang tama. Mamaya ko na lang kunin yung nalaglag. Laki nito. Parang mataas ang tira ko ah. Ay, tumama. Tumama siya oh. Sabit na naman. Plapla na to ah. Pulahan oh. Plapla. Yun. Kana sumabit. Malalaglag pa eh. Ganito rin tong isa kanina eh. Laki dito. Laki. Oh. Uy. Lapad pare. Uy. Sarap nito sinigang. Laki oh. Plapla. Pulahan. Three point. Nakaisang plapla tayo guys. Merong malaking isda dito. Ang laki nung common pare. Ang laki. Dumaan lang. Pabalik dyan oh. Oh, pag yun ang nahuli mo, solve. Sulit. Sapul kaya. Sapul. Kaso maliit lang. Pwede na rin yan. Arroyo. Ay hindi. Three finger na rin to. Ay, ano ba yun? Tumama oh. Plapla na naman to ah. Plapla oh. Bigat ah. Swerte tayo ngayon ah. Mga plapla yung nadali natin oh. Uy. Lapad guys oh. Lapad. Plapla. Uy. Yun, shout out kay Parin Toren. Hindi nakasama.
O sumama ka pare, plapla. Hintay-hintay lang tayo hanggang mamaya dyan eh. Ulam na naman. Ay! Oh! Nadali pare. Ay, laki niyang pare. Huwag ka sumabit. Yan guys, nakadali si paring Marlon. Karpa. Ay, naku po. Hindi, larga mo ng konti mo na pare. Pumulupot sa ano. Laki pa naman yan. Guys, bababain ni paring Marlon yung huli niya. Laki pa naman. Teka, hawakan ko yung karete mo, baka bumitaw. Na? Bukuya. Pag para sa'yo talaga, no? Sarap pang ito. Ganyan kalaki yung nagpakita kanina doon eh. Laki guys, ang huli ni paring Marlon, no? Pang ano to? Pang ihaw. Yes. Buti na lang na ano pa, nasintruhan, no? Maganda'y tama eh. Yeah. Balik tayo sa pwesto natin. Pagkain na talaga. Maliit. Maliit lang. Hindi na rin. Sentro ah. Doon pare ah. May kumalasaw doon, malaki oh. Mag-iihaw tayo. Oh, yung karpa. Huli ni paring Marlon ho yan. Ihaw po natin dalawa na yan. Ito na mga kabisayang kap. Solve tayo nito. Tatakbo pare. Umuli si paring Vic. Yun, nalapad na rin yung pare ah. Luto na to.
no. Meron tayo sa usawan na may sili. Sarap nito. Kain tayo mga kabisayang kap. Kain po tayo. Kain po tayo. Lechon. Oh, parang lechon guys. Parang litsun. Parang na-steam lang eh. Okay. Pero yung gitna yung tinik. Meron pang konti ano yan. Ato rin. Sarap nito oh. Sarap. Talo sa sinigang to. Sarap to. Pangat. Pangat. Isayin natin yung sili para. Walang anghang eh. Ano to? Sili pang ano to? Damonyos? Parang ganun. Kaso hindi gaano manghang. Di naman yan eh. Pati sili may damonyos. Maganda yan yung dahon niyan pang ano. Tinola. Patinola. Makapal yung dahon yan eh. Crispy ah. Ano ng ano? Crispy. Mukhang hindi natin maubos tong isda na to. Papakit na yan. Laki. Ayun o, merong kunting ano. Alam ko. Lang. Pinapwestuhan din ng taga ano to eh. Taga plaza. Kung gumagawa ng baril. And then, namamaril sila sa may sapa. Yung nakita nila ako, nagtatanong sila sa yung magandang pwesto. Sinabi mo yan. O sabi, ako doon ako pupesto sa may akasyan. Malakas yung parla nito. Lakas. Laki ng bala. Pang malawag ng bibirahan na lagi. Pasmado na ako. Kung babaril sa standing posisyon. Tapos gagalaw pa toklan mo. Bali sana kung kalabaw yung binabaril mo par. Di ah. Kahit wala na shot. Ganda na pagkaluto. Lang no. Para may steam lang. Sa Santa Rita. Ay San Juan. Pinagulihan namin ni Ayayay. Kahit hapon lulutang sila dun. Ay, nung linggo? Oo, ang linggo. Sa mana ba? Yung na namin punta doon sa ano, ganitang spot doon. Problema ang lutang wala. Bagay tanghali na kami pumunta ron eh. Saan para? Doon sa ano, Yung pinuntahan natin? Isurod. Hindi pa pare. Ha? Isurod mismo. Guys, side B tayo. Tapos sa side A. Kabila naman, ayan. Luto-luto oh. Ganda ng itsura. Hagisan kaya tayo metong guys. Nauubos na guys. Oo, malapit na maging tinik. Sarap na ito oh. Kakatapos lang namin kumain mga kabisayang kap. Balik pwesto ulit tayo. Baka sakaling huhuli pa tayo niyan, pahabol. Ay meron nga oh. Kasi tanghali na kasi guys. Paano na? Dumadalang na yung litaw nila.
Pero may namataan ako dyan, oh. Tilapia. Ayaw lang lumutang ng gusto. Oo. Wala na lumutang mga kabisayang kap. Pauwi na naman kami. Wala na eh. Nabusog lang kami, ayaw na lumutang eh. Tara. Balik trabaho na naman. Sa kanya-kanyang ano. Balik sa kanya-kanyang work. Ay, dana nilang ilaring ka. Yun, oh. Naging daing yung Yakong boy. Indalag mo. dalag. Masyas ni. Hanggang dito na lang mga kabisayang kap. Maraming salamat po sa inyong suporta, sa inyong kakapanood. Kami po'y pauwi na. Itong masarap. Tinguha tayo may ulam natin guys. Ayan. Ito masarap ito. Isa mo yung sardinas, pagkakulo, lagay mo ito. Sa munggo, masarap din to. Meron na kaming iulam na naman, no? Papaitan. Ang palayang ligaw. Ano na lang ang kulang. Kambing. No, dami ng ulam niyan. Sardinas lang katapat niyan. Saka natin lagay sa bag. O, diba? May ulam na. Okay na habag. Alright. Kapal no, dami no. Pag nakita ni Parin Turin yan, paborito niya yan. Ay. Bukas kapag niya.